guys, good evening. So, andito tayo ngayon sa harap Holy Rosary Parish Church. Sunday night. So, ayan yung City Library. So, pasyal tayo ron. Pasyal ko kayo. At ito naman yung mga bentahan ng mga bibingka. May puto bongbong pa. Kabisin eh. So, dito naman yung mga bibingkang may itlog, purong itlog. Tapos, meron lang. Ganyan katao rito guys. Dito tayo ngayon sa harap ng Holy Rosary Parish Church. Sunday night. Ayan yung City Library. So, pasyal tayo lang. Pasyal ko kayo. Bentahan ng mga bibingka. May puto bongbong pa.
pasalamatan dapat. Kapilan man ang bando man, o ipa Diyos sa alanaga, lubos payuhara, ating purihan, parangalan, at kung umulagan ka to, ganitang pag-susyamay pag-ius natin, hindi mo